si awit ng magagandang hiling dahil sa Diyos ay pag-ibig nang si Kristo'y sinaw may tatlong galing ang sinalaw at ang bawat isa ay nagsakulan Habang mga nagsusulat, magbang, ala, kung taon na rin. Nabidon yung inaran. Alaga. Nakaboyos mo rin. Toto natin gagi. Hala! Merry Christmas! Merry Christmas, sweetie! Merry Christmas, Rayam Tot! Siya mama! Magbuhat din kahit hindi Pasko ay magtira. Christmas naglalaba, friend! Oh, may soso kayo. Sumirip-sirip ka! Sige na, sumirip-sirip ka! Store ka! Hindi ito featuring. No, it's not. Out of order. Abi, pinaurasan. Good morning na ako. Oh my God, it's afternoon. Also order ka na, Jollibee. Merry Christmas, Met at the Rhea! Merry Christmas to your mom, and to your dad, and to your sisters and brothers. Wala ka palang brother, no? Daddy.